first time here in my channel, please consider giving a like, comment, and subscribe. And hit the notification bell in order for you to get notified whenever I posted up a new vlog, okay? So yun guys, dahil ano na pwede perfect. Hindi siya, medyo hilaw pa guys yung gata eh. Okay. Medyo hilaw pa din yung ano. Hilaw pa yung gata, hilaw pa yung santol, okay? So look, tatakpan muna natin guys. Kumakain ba kayo ng guys? Ginataang santol. Check natin yung luto na yung matagal lutuin guys yung ano, yung meat ng santol. Medyo matagal siya lutuin. It takes a lot of patience, okay? Dapat pasensyoso kayo magluto. Hindi kasi yung santol guys, ang food na hindi siya fast food talaga. Matagal siya nagulay lutuin kasi 'di ba yung santol, yung laman ng santol. Sarap taste yung santol. Mahal ang benta ko nito guys yung santol eh. Pag nagbebenta ko nito 300 per ano, per taba. Kasi nga matrabaho siya, makonsumo sa gas, diba? Yan. Tikman natin guys. Baka luto na yung ano. Check natin. Baka luto na yung laman ng santol. Let's check. Check ko muna yung sabaw. Kung perfect. Yummy. Kukuha ko guys ng laman. Check ko yung laman ha. Niluluto ko kasi dito guys yung laman eh. Kaya isipin nyo ba't ang tagal-tagal per lutuin? Kasi iniisip natin din yung laman. Kasi ilaw pa kanina eh. Yes, luto na yung laman guys. Luto na yung laman. It's done. It's perfectly done. Sabaw-sabaw lang siya. Medyo paanin lang natin yung sabaw. Pa-subside, okay? Pero luto na siya. Gusto lang natin medyo mamantika ba? Ayan, mas maganda mamantika. Kaya yung iba guys, ang ginagamit nila dito, yung taba ng baboy, yung nabibili, yung tinatawag ng mga ano ba yun? Lanit-lanit ang tawag nun sa amin sa Bicol eh. Kasi nakaka-preserve talaga yung pag mamantika yung ano mo, diba? Kaya ipi-preserve mo o kaya kahit hindi mo i-preserve, basta mamantika siya, matagal siya mabulok guys. Kasi dati nag-LBC ako nito sa mga friend ko, even going to ano, Laguna, San Pablo, ganun. Kaya dun. Sinishipping ko to dati talaga, naalala ko. Mga friend ko kasi nagpi-PM, Pherl, pa-order naman ako ng santol. Order ako ng banana cake. Mga ganon. So, ayun. Okay? So, please don't forget to give a like, comment, subscribe, and ring the bell button, guys, if this is the first time in your channel. If you want to learn the step-by-step procedure of making this, I will share with you. I will put the link, okay? So, you will have an idea, okay? Bye!